Welcome back to my channel. So today, meron na naman tayong bagong video. And this time, it's another Maybelline video. So sa mga angels ko dyan na gustong-gusto talaga yung brand na Maybelline, eto, meron na naman tayong bagong video. Kasi alam nyo naman na ang Maybelline talaga ay sobrang bilis hanapin. Nandyan lang siya sa lahat ng mga malls, lahat ng department store, beauty counter, everywhere. And aside from that, sobrang affordable ang Maybelline, diba guys? Alam nyo na yan. Okay, ano ba ang item natin today? Ang daming mga Maybelline items that are here in front of me right now, but ang mga i-feature natin are these items, yung nasa master line nila. These items, ayan, there you go. Kita nyo ba guys? Ayun siya. So that's the Master Fix. So ang Master Fix is like a spray, all-in-one spray for your face, pampatagal ng makeup, diba? Pang set ng makeup. And of course, meron din tayo ditong a V-Face. There you go. And we also have here the Master Camouflage. There. So, combination siya ng mga concealer and mga iba't ibang mga pang makeup. And then we have here naman the Master Blush Stick. Magpapalit lang ako ng top and I'll be back. Ayan guys, so I'm back at nagpalit ako ng damit kasi hindi ako comfortable dun sa damit ko kanina. Ding, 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 ding. Inom muna tayo ng coffee. Sobrang weird ng feeling ko ngayon kasi may bago akong setup ng filming and parang hindi pa ako sanay sa ganitong klaseng setup kaya medyo na-weirdohan ako, but soon masasanay din tayo. Sige, ito na, this is it. Mag-start na tayo sa ating makeup tutorial. Angels, di ba, alam nyo naman na mahilig talaga ako na mag-spray sa face before I put on my makeup because yun yung parang instead of putting mga moisturizer, yon yung mga pang-hydrate and everything na cream or gel type. Nagsispray ako. Ito yung pang-moisturize ko ng face ko. This one is really effective. Although, the problem is, medyo mahal siya. But, I found the perfect dupe, perfect substitute for it, which is the Master Fix ng Maybelline. Pareho lang sila ng ginagawa. Pang-set ng makeup, pampatagal ng makeup, nilalak niya yung makeup mo sa face mo. So, ito hindi na kayo masyadong mapapagastos kasi ito sobrang mura lang. As compared doon sa usual na ginagamit ko. Ito yung mga ginagamit ko na mga pang spray and everything. And medyo mahal kasi itong mga to. Sobrang fresh niya, sobrang lightweight, translucent, wala siyang color or anything. So, hindi niya kukulayan yung face mo. You can apply it before and after your makeup. Okay, let's start. Meron tayong bagong foundation. Hindi na yung lagi kong ginagamit na itong Dream Satin Skin ng Maybelline. Meron tayong bagong Fit Me. So, there you go. Ayan, guys. Super excited din akong gamitin to kasi maganda talaga yung mga foundation ng Maybelline. Yun lang. Wala siyang pump. As compared sa Dream Satin Skin, wala siyang pump. Just be careful kasi baka madamihan ninyo. So, sayang naman, diba? Ayan guys, so nakikita ninyo yung difference. Ito yung merong Fit Me and ito yung walang Fit Me. So, maganda yung coverage niya. It's very lightweight. Ayan, and don't forget your neck. Okay, so now guys, that nalagay na natin yung ating foundation. So, merong Master Camouflage Concealer Palette ang Maybelline and we have here the Correct, Conceal, and Highlight. Pag kailangan mong mag-correct, kung kunyari masyadong matapang yung mga dark under eyes mo, i-correct mo muna siya and then lagyan mo ng concealer. So, right now, try natin tong pang-correct. And then now, ilalagay ko na yung ating concealer para mas matapang pa yung coverage niya. And start blending it. So, ang gagamitin ko na pang set ngayon will be the Dream Satin Skin Powder. Bagong-bago pa siya, guys. So, there you go guys. Tapos na ako sa ating base and everything. And then now, what I'm gonna do is, ito na, magkikilay na tayo. At ang gagamitin ko na kilay will be itong bagong-bagong pagkilay ng Maybelline, which is the Tattoo Brow Ink Pen in Natural Brown. So, tignan natin kung anong pinaglalaban ng Tattoo Brow. Oh, wow. Kakaiba yung ano niya, pen niya. Grabe talaga. Ang dami nilang naiisip na mga bagong product. Yun nga lang, shade ko ba?
Para siyang color pen. There you go. Ooh, that's dark. Tapos, gawin natin sa kabila. Medyo weird siya gamitin at first kasi parang nakakailang. Kasi hindi ako sanay. Kasi usually sanay tayo sa ano, di ba? Pencil, ganun, o kaya powder. But for this one, medyo hindi naman siya mahirap gamitin but nakakailang. So, gagamitin ko lang yung spoolie para i-spread yung product. Para hindi siya masyadong harsh. Tapos, pwede mo siyang gamitin na parang pang extra hair. Ayan, o, di ba? Di ba gusto natin yung may parang extra hair? First color will be this one muna. Kuha tayo ng mas dark na shade at ilalagay natin yung sides. Again, kunin natin yung ating Camouflage palette. Pwede mo naman siyang lagyan ng shimmer. Kung gusto nyo lagyan ng shimmer, okay lang. But for this look, hindi ko muna siya lalagyan ng shimmer. Gagamit lang ako ng powder. Just be careful lang. Hindi nyo matakpan yung existing na eyeshadow nyo. If that happens, gumamit na lang kayo ng blending brush para i-blend yung mga colors together. Ayan guys, so okay na yung eyeshadow. Winged eyeliner tayo kasi medyo matagal-tagal na rin tayong hindi nag-wing eyeliner. Na yung yung matapang talaga. Ayan, so kung nag-wonder kayo kung bakit nilalagyan ko, kasi mamaya ko-connect natin yan sa liner natin sa baba. Ito, kukunin ko lang ang aking black liner. Paborito kong black liner. And I will tightline bago ako maglalagay ng false eyelashes. There. So, wait lang guys. Maglalagay lang ako ng false eyelashes and I'll be back. Okay guys, so tapos ko na yung aking eye makeup. I-blend ko lang yung aking foundation, powder, and everything to make sure na walang mga fallouts dyan or whatsoever. And then now, i-complete na natin yung ating buong face. Meron ako dito yung Maybelline na V-Face Contour Stick at yung gagamitin ko pang contour. May time dati na sobrang nahilig ako sa contour stick, as in, yung contour stick na ginagamit ko noon everyday before I put on my makeup. So if you're wondering kung pwede bang ilagay ito after powder, yes, pwede. Especially for this product kasi mabilis naman siyang i-blend. Wala namang problema. So kuha ka lang ng synthetic brush para yun yung gamitin mo na pang blend. Ayan. O, diba? There you go. And for today's look, ang gagamitin ko na pang blush will be the Master Flush Stick. Ayan. Ang gagawin ko is lalagyan ko lang yung finger ko para mas makontrol ko yung amount. And then I will start here on this part of my face. I don't know if you see that. Alright guys, so we're almost done with our makeup and actually right now, ang gagawin ko na lang is lips and I want something na parang red siya pero blurred out. Tagal na tayong hindi nagre-red, so hahanap lang ako dito ng magandang red lippy. There you go, and now kuha tayo ng dark. Ayan guys, so I think medyo na-achieve ko na yung lip color na gusto ko. Ngayon ko lang na-realize na nakalimutan ko pala mag-highlight. Meron ding pang-highlight master line ng Maybelline and ayan siya guys. Tingnan natin kung... Oh! Sobrang subtle lang niya guys, as in, hindi siya pang-laban. Nilalagay ko rin siya sa aking on top of my lips. Ayan guys, so i-finalize ko lang tong look and I'll be back. So ayun na nga angels, tapos na ako sa buong look. And then now, gagamitin ko ulit yung Master Fix na spray para i-set at i-lock natin yung makeup para hindi na siya mabubura. O diba? Para all throughout the day, dyan lang yan, hindi yan mag-fade.
let's just wait for it to dry. Ayan guys, so I think dry na siya. So, ayun na nga angels, kung interested kayo sa product na to, the Master Fix ng Maybelline. It's available sa mga Maybelline counters nationwide, sa mga department stores, sa mga beauty counters. Available rin siya sa Lazada. Online yan, cash on delivery, so you don't have to have your credit card. Super convenient. So, ayun angels, kung hindi nyo pa na-follow ang Maybelline, i-follow nyo sila sa kanilang mga social media. Alright, so ayun na nga angels. Thank you so much for watching. Kung nagustuhan ninyo itong video na to, huwag niyong kalilimutan na mag-comment sa comment box below. And of course, kung hindi pa kayo nakaka-subscribe, mag-subscribe na kayo. And syempre, i-like nyo naman itong video na to. Thank you so much for watching and see you on my next video. Bye! Mwah!